Good morning guys. Kain po tayo guys. Sausawan. Good morning guys. Happy blessed Sunday. Kain po tayo. Talong. Ang palaban ng alawang. Mom. Mais. Sarap ulam. Ang dami ha. Ang dami. Kain po tayo guys. Hoy! Ala! Kung tayo Init. Kapis ko. Da. Init. Mana. De. sus. Mga naman pa din. Ito naman ang mainit. Kanin. Yan init. Muto o. Termo. Kanin. Oh. Di apat init. Di mo yan kaya. Apat init. Up ko. Ha? Wala lang ito matapos namin ha? Ma. Init. Okay. Oh. At sana. Init. Init. Ma. Dahil mo nga niya yung kayang alsahon. Nilalas pa lang. Nagkakamulan. Init pa lang. Oh.